kilos. 5,000 pesos. Cash tayo. And our second prize will be 10,000 pesos. Excited na mo? Excited na. Ay, di na ako madugan. Excited. Excited na mo? Yes or yes? Wala akong tino. Sir, nakakuha ka isa, sir. Okay. Our 5,000. Si Ma'am Lenny kaya matawag. Si Ma'am Julie. Okay, our 5,000 pesos. Congratulations to Tagalabangon siya. Wala, excited na ako. But before that, no, ang itong walang matawag o walang makuha, mabulutan nilang pangalan, salamat kaayo kay tungod ninyo na materialize ang program o project na i-create ni SPTA officers. Okay? This is it. Nakataw siya ipoho! Tanawan yung mga kinis, magamay ko yung buhok niya. Okay. Ang iyang number is 099. Isa siya kalalaki! Puro yung babae din natin natin. Okay, ang iyang pangalan is na, ang letter, una siyang pangalan is letter N. Wag ka na kayan man. Ay, lipo yan. Okay, ang iyang last apelido is naay letter A. Congratulations to Sir Narwin Chua. Nasiya. Narwin Chua. Taga-upper na ba? Alabugol. Ang iyang number is 0991535451. Okay? Wala yung solicitor na mata. Again, 10,000 pesos. Ma'am, kuutagin ang sakto, ma'am. Sige sa kayo makatawag sa ito ang 10,000 pesos. Isa siya Tagalabugol. Sige sa Tagalabugol din.
si Oh, man, lakso man. Sir Talent, Justy, Giselle, Okay. Isa na lang, wala lang. Okay, congratulations for 10,000 si Jezebel Hermala. Get your prize. Here we are. Our 10 first prize will be 20,000 pesos. To get the first prize, can I request our lovely principal, Ma'am Jen, to look at 1,000 pesos. Okay, this is it. Si Kinsay kailangan maka-receive ng 20,000 pesos. Alam mo, bakit yan? Kailangan ba? Okay. Whew. Congratulations, bro. Okay. Ang nakadaog sa ato ang 20,000 pesos. Ang imong ticket is Yan, namin na 32852. kayo memorize. Okay? Ang imong ticket is 32852. Congratulations to Socorro Rigahal. Socorro Rigahal. Ang iyang solicitor si Rowena Soronio. Ay, si Janky. Isa eh. Ako ay tignan. Ma'am, ikaw mo solicitor, ma'am? Halo, ang anak ko daw, hiyala anak Indonesia, tuaman na si Europe din. Grabe ang ticket, di ako si Europe. Okay, taga Cebu City siya, mga ma'am, sir, no? You okay? Ito sa UK. Okay, so ato na ni honor. Kaysa may nagkataon. So once again, congratulations sa itong ginaog sa 20,000 pesos. Wala ka sa bukas sa gitna. Oh, pananggit, rakit. Dito kumarog. Mga Pilipina, nasa fitness niya, ayaw ikaw mo Ang ultima. doon po dito sa kanila, basta dito. Ha? Oh, atong pagpagkanoy, sinapagod na sa Takura. Okay, so already getting on the closing. So to our dear Ay, Sir Jennifer White Monday, to the school PTA